Ayan na yung ating ongoing project. And guys, meron na siyang, nakikita nyo na yung design niya sa labas. Ayan, tuloy pa rin ang ating masilya. Ayan, pagmamasilya at papalitada. Ayan, andyan si Mambasing sa side. At ang ating masilya dyan sa may front na siya. Kailangang masilyahan ng ating mga windows. Ayan. Para pagdating ng ating salamin is ready to kabit na mga ka-builders. Lumabas niya sa taas, guys. At ang ating... Mali sa kanya, no? Oo. Pinipinish mo ni Kuya ang ating mga window. Yan, kahit kasi meron siyang grills, lalagyan pa yan ng mga salamin. Yan pa ng owning na salamin. Tapos bukas mo na naman lilihahin. Tapusin mo na yan hanggang doon sa front, hanggang doon. Hanggang doon sa may sa dulo. Sa baba na masilyan na. Tingnan naman natin yung ating tiles sa ating CR. Nilalagyan mo ng semento, ano, Foreman? Konti lang. Para kapit na kapit. Ha? Mix. Pero konti lang. Adhesive. Para makatipid ng konti. Para makatipid ng konti.
ka-builders. Ayan. Keep watching po. Like, comment, and subscribe. Ayan. Hello, hello mga ka-builders. Ayan. Continue tayo sa ating palitadA. Ito sa ating side. Ayan guys, yung design niyang ganda. 60 by 60 ang ating design. Ayan na may guhit. May square. Ayan. Ayan, nandito tayo sa ating second floor pa. Dito pa tayo sa taas. Pababa pa lang si Mang Basing. Ayan ang ating loft. Hindi pa tapos pero ayan na yung magiging windows niya. Bukas pwede na tong masilyahan no form. Ay no, Mambasing. Ang bilis mo yun. Ha? Hindi pa tapos doon na. Kasi kailangan na nga yung masilyahan eh. Tanggal mo yung buwan. Ayan, si Kuya Tagahalo. Ayan na. Shout out sa ating Tagahalo. Ayan, si Mr. Clean. Hello! Kahit na ng konti. Bagay pala kayong tandem, Mambasing. Ni Balong. Bagay kayo, parang kayong kalbo. Ayan, keep watching mga ka-builders. Ayan, see you later. Like, comment, and subscribe. Ayan mga ka-builders, continue tayo. Ba't binaano mo ng brush, Mambasing? Matatanggal yung mga Ay. mul-mul. Ay.
tiles. Parang tiles lang. Ayan yung ating side. Bukas pwede nang masilyahan yan, Ma'am Basing. Ikaw? Oh, Hindi na. pwede na. Para habang andito yung ano, yung dami mo. Oo, para mabang andito may pagtutungtungan siya. Oo. Ayan guys. Skim. Andito naman tayo sa baba. Sa ating tiles sa may CR. Tingnan natin yung tingnan natin yung naman. Kaubos ka na ng isang adhesive forman? Isa na? Pangalawa na yan? Ayun. Yan yung ating tiles. Combination ng white at gray. Ano, ba't talaga may stick? Bakit siya may mga stick? Space niya? Ay, hindi pantay. Bali makakuha na yan sa ano, no, ground. Oo nga. Yan guys. Ito tayo ulit. Sa ating masilya. Ayan, nandito na rin siya. Ating masilya. Buo na dyan guys. Ito na lang ang hindi. Gahalo ka pa? Ayan.
mga ka-builders. Keep watching. Ayan. Like, comment, and subscribe.